I can make a better me. Better believe in your mind, cause it... So mga alright, dito na tayo. Ayan, umaambon-ambon. Putik ang daan. Tama ko si Bunso. So yan po, nandun si Karot sa taas, nagbabakal. Ayan po yung panamahang puste. Tatanggalin na pala yan, ano? Hindi na pupustehan yan? Yan, okay sila. Tapos pag ganyan yun doon. Bakod na. Padir. Ayan, ang vlog po na ito ay may back music. Dahil may nagpapadugtog po sa kapitbahay. Ayan po si Tilo, napalaban na sa hukay. Ayos ka lang, Tilo. At ano na po siya, nangako ng hindi na maninigarilyo. Ayan. Saka alak, hindi na po siya iinom. Pwede mag-inom daw. Siga ba sa sigarilyo, hindi na. O, ayan po. Nangako na siya. Kasi pag di niya tinigil ang sigarilyo, mawawala na siya sa team. Natakot na wala. Nabigyan ni Kuya Nuli ng final remittance. So ayan po yung pinto na ginawa ko sa temporary para sa CR. So ayos po. So hindi makikita yan dyan. Hindi makikita yung yung nasa loob. So maya po ay pupunta kami ni Kuya Nuli Vlog sa Agos. At orderin namin yung bayaran namin yung salasit para kalagwin. Nabangbang bungay dyan sa vlog. Medyo madugo-dugo talaga pag hukay ganito sa putik. Wala naman ibang makakagawa niya kundi si Quarrel sa Castilo. Dandan lang muna dyan, Lo. Ha? Dandan lang sa bakal muna. Dandan lang, matatapos din yan. Lalaliman pa yan. Yung tatay po ni Jinjen ay naghahakot ng hollow block. At tatapos na hakutin yung kukulam yan. Hollow block naman. Layo-layo mo. Ilayo mo yung lagyan. Ilayo mo yung kayo. Ano? Putik. Grabe. Lumalalim na.
Panghugas ng Dato? o doon yata sa lababo. Nakakita na naman si Tilo ng kakaiba. Tuwan-tuwa na si Tilo eh. Talaga si Tilo talaga. Alupit na naman ang tingin sa iyo ate ni Tilo. Wala dyan. Tapos din si Kwan. Naghuhugas si Kwan. Ano po sila, lahi ng maputi. Hindi po sila Amerikana. Lahi lang na maputi. Sila. Uy, tatulong mo tila. Galing talaga ay. Galing na bisita. Hugas. Meron nga siya. Tignan na ba? Kasama namin lagi. Kaya nga lagi namin atin siya. Hugas. Kaya ang outfit. Pwede sigurong ano yun eh, hindi nalaliman eh. Oh. Hanggang tuhod lang siguro, pwede na yan. Kasi ito naman na magdadala ng biga oh. Ay, anong lalim nito? Anong lalim? Go! Yakit mo yung iba pa kagad? Ito, ito mo yung apat. Yung nga tinatanong ko kanina, kung magbumalik ka kung di mo muna alala nung ako. Ilan? Apat? Pre, tarong-tarong, biyapi ha. Biyapi na naman kumapunti, pre. Ito na mga panto, pre. Pasok natin tayo lahat. Bilangin natin tayo. Bilangin natin tayo. Wala. Don't give up.
si Tilo naman nagpala. Palitan lang kami. Para hindi masyadong lugado. Para tamang trabaho lang. Hello. Di ba pigilan Tilo na hindi tumingin ay? Di ba pigilan ni Tilo? Parang John yan. Yung yan. Sana all lahat ng bisita masipag. Cornel. Oo. Sana all lahat ng bisita masipag. Support po tayo, malapit na siyang ikasal. Ninong si Kuya Noli Vlog. Pinatanda yung sarili, ninong sa kasal agad. Kalaglag na lang yun mamaya pag ano. Pit. Matalim yung kutsara. Nasugatan yung kamay ni ate. Mag-ingat kasi kung malapit ay ikasal. Ganyan talaga pag malapit ikasal. Mag-ingat. So di ko na pinakita yung dugo kasi bawal na. Igip muna rin muna lo. Igip ko muna. Igipan mo. Ako magpano. Naipit sa tukot sara. Sara. Ay, Rescue, rescue. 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 Bakit ka parsun umalis? Pitas tugtog ay. Oh yeah.
Gamit na lang ito. Bakot. Sir, bakot. Poste po yan. Magkakaroon po tayo dyan ng poste. Diretso bakot na. Alasan. Iyak na yan. Isang buhay ba iyak? Kawawa. May ano doon, yung tabla. Ang tagal. Huwag na! Oo. Yeah. Ito naman tilo. Wala lalim na bagya. Dito kami sa ano na malupit ang gawa.
Ate Lo, kape muna, pahinga muna tayo. Cornel, tara. Tara. Inan. Parang kami ni Bunso. Subukan ko lang siya. Yan, okay na sa amin yun. Ate Lo. Yo. Shoutout sa atin ni Ate Jenny na, sa kapatid Ate Jenny hindi nagsasalita. Shoutout sa Labanos. Puro kaway lang yan. Ayan, ang vlog natin sa paghukay ay hanggang dito na lang po dahil ito ayan ang resulta ng ulan. Ayan ang panahon dito. So di na kami makapaghukay. So maraming salamat pa rin po sa inyong panonood at patuloy suporta sa buong Team Pahuay. Siyempre, especially sa ating pinuno na si Kuya Noli Vlog. Maraming salamat po. Bye bye. I love you all.